Canva is life, ika nga nila. So actually, makukonsider ko siya na secret kasi hindi ko siya masyadong nakikita sa YouTube tutorials. At yeah, I think then na makakatulong to sa inyo, especially sa mga freelancer, actually not just a freelancer, but sa lahat ng mga gumagamit ng Canva. At the good thing pa nito is okay na okay siya sa free version. So, ano ba yung tricks na to, Angie? Ngayon, pag-uusapan natin paano ba gumawa ng custom layout or custom icons designs sa Canva. When I say custom icons, like hindi siya pwede mo siyang ma-change kasi 'di ba pag nag-upload ka ng picture, nag-upload ka ng icons na yung sarili mong icons, hindi mo siya na-change yung color, wala kang masyadong options para i-adjust. So, ito yung features na sinasabi ko sa inyo guys. So, makikita naman natin, 'di ba sa Canva, merong mga preset na icons na available sa Canva. May mga circle, may mga square, may ganitong thing. Tsaka mapapansin nyo, meron kang option na pwede mo i-edit yung color accordingly. So, yung disadvantage na pag mag-upload ka ng picture or sarili mong icon is wala kang ganong option. So, yung magagawa mo lang is i-change yung effect, which is hindi naman usually need natin. Change yung filter. So, hindi siya masyadong. So, ituturo ko sa inyo paano gumawa ng custom icon, tapos paano siya maging interchangeable or changeable. So, as you can see here, na-change ko yung color, na-change ko yung, similar sa mga preset icons sa Canva. So, yan. I-aano natin yan, i-discuss natin yan kung paano natin yan gawin. So, first is kailangan natin ng Photoshop. So, i-upload natin yung, ito yung PNG version, PSD version pala ng logo. So, i-upload natin yan sa Photoshop. So, ikakat ko lang to. Ito muna yung kukunin natin. So, new files. So, i-remove natin yung background. Tapos, kailangan din natin to i-convert as smart object. So, para ma-read ni Canva na itong icon na to, or itong image na to ay smart object. So, next nyan is i-use natin yung pencil tool or yung pen kung gusto mo yung pen, kung gusto mo i-trace. Okay? So, for now, gagamit natin yung pen, tawag dito, magic tools. So, i-select natin lahat ng mga icons dyan. Pagkatapos nyan is right-click. Tapos, piliin natin yung make a work path. Tapos, okay. Or, gawin natin 0 yung pixel. So, okay. So, after nyan, na meron ng work path, no? So, pwede na natin i-export. So, file, and then export, and then path to Illustrator. So, make sure then na dapat meron kayong Illustrator kasi i-convert natin itong Vector or SVG. So, open natin yung Illustrator, then open, then ito yung logo natin. Tapos, yan, ito yung logo. As you can see, naging plain white siya, pero pwede mo ma-change yung color. So, change mo na, resize muna natin yung artwork kasi sobrang laki niya. So, resize natin yung artwork. So, yun. And then, select natin to. As you can see here, meron ng icon. Pwede mong i-change yung color pag gusto mo. But, hindi talaga siya nagmamatter actually kasi once in-import mo siya sa Canva, you already have an options to change the color. Tapos, itong may mga edges kasi dito, pag render mo, hindi na siya masyadong crisp. So, kailangan mong i-adjust yung mga points using the pen tools. So, ganun. So, kailangan mo yung i-adjust para medyo smooth siya. So, at least you have a basic knowledge of Illustrator. Pero meron din namang mga tools na
you don't need to you don't need to use Illustrator. At I'll try to put the link, yung mga alternative tools na pwede mong gamitin for converting your images into SVG. So, i-update ko to. Aayusin ko muna yung tawag dito, yung mga corners kasi hindi siya masyadong maganda. So, i-update ko muna. Tapos, i-email ko kayo. Tapos, I'll get back to you after. So, ayun, na-update ko na yung Illustrator, yung mga corners, pero hindi pa siya perfect talaga. Just the purpose of this presentation, kaya ako finilm to. So, once you're ready final with your design, it should be the file AI. So, once you're final, export that, then export as. Tapos, iselect mo yung SVG, okay? Para, ano siya, smart path. Tapos, name mo kung ano yung preferred name mo dyan. So, name natin Win Logo. So, for example, yan yung logo mo. Tapos, okay. Tapos, punta ka sa Canva. Tapos, upload file and then device. Tapos, yan. So, as you can see here, try natin i-upload yan. Remove muna natin. So, yan. Ito yung uploaded icon. So, as you can see here, yan. Pwede mo nang ma-change yung icons. Hindi mo na kailangan i-re-upload or re-upload yung image mo kapag need mo yung dark image or need mo yung dark logo. Ano na siya, pwede mo nang ma-change yung color. So, what if kung text siya? So, for example, this one. So, text yung sa Photoshop, yung nasa Photoshop ko. So, una mong gagawin is kailangan natin tong i-convert. So, convert to shape. So, as you can see here, naging ano na siya, naging layer na siya. Hindi na siya naging text. So, pag text siya, kailangan mo i-convert into. Tapos, same process pa rin, convert to smart object. Yung once na ano na siya, once na layer na siya, kailangan mong i-convert into smart object. Tapos, remove muna natin yan kasi so, you have like an option. So, yan. Ito. So, ito, na-trace na natin. Naging ano na siya, naging layer na siya. Same pa rin yung process. Gagamitin natin yung pen tool, yung magic tools, then select make a path. Tapos, same pa rin. Tapos, next niyan is isi-save na natin to. Hindi, ikakat ko muna to. So, ikakat natin yan. Tapos, create tayo ng new layer. Paste natin dyan. Tapos, kakrop ko para wala masyadong spaces. So, once na nakrop na natin, pwede na natin siyang i-save as Illustrator. So, same pa rin din yung process. Hindi mo naman kailangan maging really guru sa Photoshop, maging designer sa Photoshop. Hindi naman siya needed. You just need to follow the steps na pre-provide ko ngayon. Same lang yung process. So, yun, ito, as you can see, yung difference lang nito is text siya. So, pero kinonvert na natin siya into layer. So, yung process na ginawa natin kanina, same lang din ng process ngayon. So, make sure para kailangan mong remove yung mga spaces para hindi malaki tignan yung yung image mo. So, as you can see here, wala masyadong spaces. Clean up ko yung artwork niya. So, pag-change mo yung color dito, so, same pa din, nati-change siya accordingly. So, once na okay ka na dyan, pwede mo nang i-save as SVG. Okay? So, pag save as SVG, lagi ko nakakalimutan yung pag-save. Nasa-save ko siya sa Photoshop. I-save mo yan, font. Tapos, okay. Tapos, go back ka dyan. Then, upload mo. Tapos, lagay mo dyan yung bago mong image. So, yan. Drag natin konti. So, as you can see here, iba yung color, pero pwede natin ma-change yung color according to our branding. So, yun lang. So, sobrang easy lang niya, diba? At I think, napaka-helpful to sa mga graphics
Especially pag marami kang, different yung graphics mo. May dark graphics, meron ka ding light graphics. So, ayan. So, eto yon. Sana nakatulong sa inyo. Ayun, sana nakatulong sa inyo. Nagustuhan nyo ba yung tricks na yon? Comment down below, guys. Madami pa akong isi-share sa inyo. Kaya make sure you subscribe to my channel and click that bell notification to receive a new videos from Ate Angie.